Ayan guys, bali ngayon is mag-unboxing tayo pero siguro hindi na namin maipapakita lahat. Bali bubuksan lang kasi yung anak ko yung nagbibideo niyan at saka siya rin yung nag-unboxing. Bali ngayon is mag-voice clip na lang ako. Ayan guys, keep on watching. Magkano daw? Ito? Ayan guys, bali yung unang box na binuksan ng anak ko is mga chichirya na may kasamang crispy fry. Ayan, meron tayong nakuhang crispy fry na original at saka spicy. Bali, sinama na siya sa mga chichirya. Bali, bentahan ko niyan is 18 pesos kasi maliit niyan is 12. Kahit yung spicy is 18 pesos pa rin. Ayan, mga chichirya natin. Kunti lang naman yung chichirya dahil sa grocery yan. Tapos, yun yung Chucky na isang box. Kuha natin is 561. Ayan, next box naman tayo. Ayan guys, dito naman is may mga juice tayo. Ang bentahan ko ng tang is 20 pesos pa rin. Kahit yung mga lemon tea, mga Nestea, 20 pesos. Kasi medyo malaki na yung puhunan ng mga juice. Tapos meron pa rin tayo dyan mga biscuit at saka mga candy. Ayan. Ayan mga candy. Ayan guys, mga biscuits. Meron tayong eggnog. Tapos may kasama rin tayong kape dyan. Ayan, nakalimutan ko kasi na March 1 is 10% discount sa Pure Gold. Nakapag-order na ako kay grocery ng mga nakarang araw. Ngayon lang dumating. Kaya ayan, hindi na ako nakapunta sa Pure Gold kasi marami tayong nakuha kay grocery. Lalong-lalo na ng mga biscuit. Ayan guys, 'di ba? Next box naman tayo. Diyan naman, ayan. May mga biscuits din, may mga biscuit at saka mga kape. Ayan. Marami tayong nakuhang kape at saka biscuit ngayong kay grocery.
Ano na? Manood na. Pakabit. Ang pampakabit ate, mahirap. Madali magpakabit. Mahirap magpakabit. Mahirap magpakabit. Mahirap magano. Magbayad na. Madali magpakabit. Walang bayad pakabit, ma'am. Walang bayad, pero pag magbayad na, hirap. Yes, ma'am. Walang bayad pakabit ni pre. Ay, na requirement. Pamis. Gaya na kay Bibyo. Siguro nagkakakuntuan. Ate. Puro try again.